Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mga pagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs dito ho sa ating mga followers sa social media, kung saan sa Facebook halos 2 milyon na. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Live na live ho tayo ngayon sa ating Facebook pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Napapanood din tayo live sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115 nationwide ho yan. Air Cable Converge Channel 71. Live na live din ho tayo sa ating 37 cable partners dito ho sa rehiyon gitnang Luzon at syempre sa Free TV Channel 36 dito po sa Pampanga. Maya payabak po kabalen. Kumusta kayo po? Ngayon pong Aldo. At of course, ilang linggo na lang, isang linggo na lamang, eksakto isang linggo bago po yung Pasko. Kaya naman marami na yung excited sa ating mga kababayan at syempre ay abalang-abala na rin para ho sa preparasyon ng iba't ibang mga aktibidad, gawain, event ngayon pong holiday season. Pero bago yan, syempre bigay ko muna yung mga balita, headlines po ngayong araw ng Huwebes, December 18, 2025. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabilang ho sa mga tatalakayin natin dito sa ating programa, ito hong katatapos lamang na press conference ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways, kung saan 87 na katao na sangkot di umano dyan sa mga anomalya sa DPWH kaugnay ng flood control project. Kabilang na ho dyan si Presidential Cousin at dating House Speaker
Martin Romualdez ay pinakakasuhan na ng Infrastructure Committee o yung ICI. Independent Commission for Infrastructure. Ayan. Kabilang din ho sa ating tatalakayin, kumustahin natin sitwasyon ng San Miguel Bridge dyan ho sa bayan ng San Simon, Pampanga na target makumpleto sa susunod pang taon o sa July, second quarter third quarter rather ng taong 2026. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may At pagbati dito ho sa mga bagong recruit ng Police Regional Office 3 na sumumpa na sa kanila hong mga tungkulin. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Marami-rami ho tayong mga balita ngayong araw ho ng Huwebes. Pero bago yan, syempre, batiin muna natin nakatutok sa ating programa si Joel Stephen Manalo, ang aking kaibigan. Maraming salamat. Justin, magkapeta na ng Con Joel. Salamat ko yan, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Isa ho yan sa mga masugid nating taga-subaybay ng CLTV 36 News. Sige ho mga kabalen, yung mga nagpapacheck ng attendance, alam ko nakatutok din sa ating programa, dito nanonood, dito sa ating programa, Kiros Family ng Arayat, Pampanga at ang Pamilya Mandap dyan ho sa bayan ng San Simon. Balitang mapakikinabangan muna ho tayo mga kabalen. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi muna ng North Luzon Expressway ngayon pong umaga ng Huwebes. Isang linggo bago ang araw ng Pasko. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ng tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Para ho sa mga kababayan nating babiyahe ngayong araw ho ng Huwebes, ito ho yung aasahan ninyong senaryo dyan sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Dito muna tayo sa itaas, yung upper row. Diyan ho sa may Balintawak Toll Plaza. Kung kayo po ay galing ng Bulacan o di kaya naman Pampanga at ibang bahagi ng Central and Northern Luzon, patungo ng Metro Manila, pagdating ho ninyo ng Bulacan bago makarating dyan sa may entrance ng Skyway, asahan nyo na yung mabagal na daloy ng trapiko dyan ho sa portion ng NLEX Balintawak southbound lane, yung going to Metro Manila approaching Skyway entrance. Diyan ho sa may Valenzuela, paglagpas lamang ng ating rehiyon gitnang Luzon, pagdating ng Valenzuela ay ramdam na rin ang pagbabagal ng daloy ng trapiko. Para ho sa mga patungo ng Metro Manila, yung going north, going to Central Luzon, wala ho masyadong aberya dyan sa may area ng Valenzuela. Sa Mindanao Toll Plaza naman, konti lang yung pila, hindi ganun kabagal yung daloy ng trapiko kahit na ongoing yung construction works dyan sa portion na yan. Pagdating naman ho ng Libtong, may Kawayan, Bulacan, portion ng NLEX, etong patungong norte ay mas busy, and southbound rather, going south mas busy, habang yung patungong norte ay maluwag ang sitwasyon. Samantala dito naman ho sa may Taal Bridge, sa bahagi pa rin ng Bulacan, magkabilang linya, light traffic, ganyan din yung syudad ng San Fernando portion o yung San Fernando Pampanga portion ng North Luzon Expressway, magkabilang linya, light traffic po. Ngayong umaga, alas 10:13 ng umaga ngayong araw ho ng Huwebes, December 18, 2025. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam. Ito naman ho mga kabalen, traffic situation sa iba't ibang bahagi ng San Fernando, Pampanga as of 10 a.m. Ngayon pong alas 10 ng umaga. Ito ho, yung mga babiyahe. Desisyon na tama. Base na rin sa may update ng CPOSCO as of 10 a.m. Light traffic sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando maliban na lamang dito sa may portion ng MacArthur Highway sa may tapat ng Jose Bilingad Memorial General Hospital dyan sa may Dolores at yung Makabakle area ng Dolores. Light to moderate traffic po ang sitwasyon dyan. Ayon na rin sa update ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen, balikan natin pala, update lang din kaugnay nitong North Luzon Expressway dahil magpapatupad ho ng suspension ng roadworks. Ito pong NLEX, simula ho bukas yan para bigyang daan siyempre yung mga kababayan nating daragsa sa kanilang mga probinsya ngayong holiday season. So silipin natin ano ba yung detalye nitong update, anunsyo ng NLEX management kaugnay ho nitong kanilang suspension ng roadworks. Ito, pakita ko. So, yung mga lane closure, yung construction works, dyan ho sa may NLEX, SCTEX, at NLEX connector, ay ititigil muna simula ho bukas December 19 hanggang January 5, 2026. Maliban na lamang ho kung yung mga safety repairs yung kailangan gawin dahil syempre uunahin yung kaligtasan ng ating mga motoristang nagdaraan dyan sa nasabing lugar. Pero ito po ay in anticipation of course dyan ho sa pagdagsa ng mga motorista para sa holiday season o yung paggunita ho natin ng Kapaskuhan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Ito naman mula ho sa North Luzon Expressway, silipin natin sitwasyon sa iba't ibang bahagi naman ng lalawigan ng Bataan. Real time ho ito mga kabalen. Skip the scroll and stream at every 36 news. So para ho sa mga babiyahe patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon, ito ho yung aasahan ninyo dyan sa may Layak, Balanga bound light traffic. Maluwag din ang kalsada dyan sa may Sumi, Coolies Crossing, light traffic, San Pedro, light traffic. Dyan din sa may Balanga, 4 lanes ay light traffic. Mahigpit pong ipinatutupad itong mga speed limit. Dyan sa iba't ibang kalsada sa lalawigan ng Bataan, yung mga pribadong sasakyan hanggang 80 yung pwede. Habang yung mga pampubliko, 70 lamang. At yung mga motorsiklo ay 60 ho yung maximum. Habang yung mga malalaking truck at van ay 50 lang yung pwede nyong itakbo. Nakatutok sa ating programa si Kenneth Lizarondo. Good morning, Kuya Justin. Nandito kami. Ayan, isang magandang umaga. Kenneth, Maya Paabak, balo ko pa nekang lulbe. Kiniking katamong programa, dakala salamat. Yan ho mga kabalen, kung may mga gusto kayong pabati pala, Balitang may pagagamitan. Skip ipa-shout out, Merry Christmas. Ayan, babatiin natin. kasama si Justin Giza, neto makibalita, Pag ganitong holiday season, nakailang reunion na kayo? Oh. Nakailang reunion na ba kayo? Ikaw, Kenneth, meron pa bang reunion o may pupuntahan ba? Desisyon na tama. Sige ho mga kabalen, para naman magabayan tayo sa paghahanda ng ating mga aktibidad at ng ating mga lakad. Siyempre, alam naman ho natin ngayong ganitong panahon. Kaliwat kanan yung mga function, celebration, kumustahan, etc. Pati trabaho, patuloy pa din. Alamin natin kung ano yung magiging taya ng panahon para ho maplano natin yung ating weekend. Itong ating araw ng Huwebes hanggang Biyernes, hanggang Sabado at Linggo. Narito po yung latest weather report
ng DOST Pag-asa mula ho sa ating Weather Bureau. Chanel Dominguez, magbabalita. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, December 18, 2025. Wala na pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong tatlong weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa sa ngayon. Kung makikita natin dito sa bahagi ng Mindanao, meron tayong mga kumpol ng kaulapan. Ito po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaka-apekto dito sa may Southern Mindanao. Pangalawa, itong northeast monsoon natin or amihan na patuloy na umiiral dito sa may northern at central Luzon. At pangatlo, yung easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mga pag-ulan itong buong Cagayan Valley, ilang bahagi po ng Cordillera Administrative Region, particularly dito sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, kasama na rin dito sa may Aurora at Quezon. Samantala, dito naman sa Bicol Region, dulot naman ito ng easterlies kaya makakaranas sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan throughout the day. Para naman dito sa Metro Manila, Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region at Central Luzon, maaliwalas na panahon naman ng ating aasahan pero asahan din po natin yung mga isolated light rains. Dito naman sa Mimaropa, liban na lang dito sa Palawan, makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon pero mataas po ang tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 30 degrees Celsius. Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa Tugigaraw, 22 to 26 degrees Celsius. Baguio, 15 to 23 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 28 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Dulot na rin naman itong easterlies, makakaranas pa rin ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Northern Samar at Eastern Samar. Pagdating naman dito sa may Caraga, Davao Region, Sarangani, Sultan Kudarat, dito sa may Basilan, Sulu at Tawi-Tawi at Palawan, makakaranas din sila ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot naman ng Intertropical Convergence Zone. Iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan dahil itong mga pag-ulan ay posible po na magdala ng mga flash flood o kaya mga pagguho ng lupa. Para naman dito sa nalalabing bahagi ng Mindanao, pati na rin ng Visayas, maaliwalas na panahon naman ang kanilang aasahan, pero yun po, asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:15 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:31 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Sana'y magtuloy-tuloy yung magandang panahon, mga kabalen, dahil alam naman natin, lalo na tuwing umaga, yung simbang gabi. Diba? Kanina maaga ako nagising, kaya ako'y nakapagbisikleta. Diyan sa Clark. Yan. Pagbati pala sa Clark Development Corporation, lalo na sa Communication Division.
na pinangumunuan ni Binibining Astrud Aguinaldo. Yan. TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita makialam. Suot ko yung medyas na Clark eh. Nag-bike ako, di ba? Salamat. Oo. Alam niyo ho, inggit na inggit yung mga kaibigan ko sa Metro Manila. At TV36 News. Pag nakikita nila yung mga post ko na nagbibisikleta dyan sa Clark. Makialam matutuan magdesisyon. Dahil ang gaganda ng bike lane, di ba? Tapos mapuno. Sana'y mapanatiling ganyan. At good job ho sa Clark sa pagiging bike-friendly. Ika nga. Ito naman mga kabalen, maraming nag-aabang nito dahil marami ng balikbayan ang nag-uwian at maraming magpapadala ng mga remittances ngayon hong holiday season. Importanteng malaman. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong December 17, araw ng Miyerkules sa 58 pesos 72 centavos. Habang yung ibang currency naman, Japanese yen, 38 centavos. Yung pound, 79 pesos 05 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 56 centavos. Yung Saudi Riyal, 15 pesos 69 centavos. Dirham, 16 pesos 03 centavos. Euro, 69 pesos 16 centavos. Korean won, 04 centavos. At Chinese yuan, 8 pesos 35 centavos. Kasama si Justin, di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Yun ho, inyong narinig yung foreign exchange rate at tumutok lamang dito sa page ng CLTV 36 News dahil maya-maya oras na magsara yung BSP o yung datos ay atin hong i-update yan kung magkano yung palitan para ho, sa araw ng Huwebes. Samantala, bigyang daan naman natin yung ilang mga public service announcement para ho sa ating mga kababayan upang kayo'y magabayan dito ho sa may bayan ng Lubao, Pampanga, partikular na sa Barangay Santa Cruz. Mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon. Tatagal ho yan hanggang 4:30 ng hapon. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang Ay magsasagawa ho ng flushing activity. Ito hong Prime Water. Justin, di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. Panenangalang danum, kining Lubao. Scroll stream at TV36 Dito ho sa Prime Water, di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. Natama. yan hoy, announcement, di ba? Maganda nga, nag-a-announce. Yung iba naman, hindi nag-a-anunsyo. Mas mahirap naman yung mga hindi nakakapag-announce, di ba mga kabalen? So, ito, next, meron pa. Ito, sa may Mabalakad City, ito rin. Natama matudesisyon, natama. Mawawalan ho ng supply ng tubig dito ho sa may Doña Anastasia at Metro Clark Executive Villas sa Mabalakad City mamayang 9:00 ng gabi hanggang bukas 5:00 ng madaling araw. Apektado rin ang nasabing water interruption schedule. Ito hong Camachiles Mother Barrio, dyan ho sa syudad ning Mabalacat. 9 p.m. tonight until tomorrow 5 in the morning. Balitang makatotoanan. Balitang mapagkakatiwalaan. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Dito naman sa Angeles City, mawawalan din ng supply ng tubig. Ito hong Barangay Kapaya 1 and 2. Mamayang 10:00 ng gabi hanggang bukas 4:00 ng madaling araw. Justin, di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. At bukas ho, araw ng Biyernes, December 19, 3:00 ng hapon hanggang 5:00 ng hapon, wala ring tubig dyan sa may Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya. The scroll and stream at TV36 News. Kaninangalang danum King Kapaya. Makibalita makialam matutuan magdesisyon. Statement of fact lang ho yan dahil araw-araw kong binabasa yung announcement na laging madalas, siguro 3 beses sa isang linggo nawawalan ng tubig dyan sa may Barangay Kapaya, Angeles City. Ito naman mga kabalen, mula ho sa supply ng tubig,
Kuryente naman, mawawalan ho ng supply ng kuryente. Ito hong portion ng Greenville at Invex. Diyan ho sa may San Fernando, Pampanga, Barangay San Jose yan. Bukas ho, araw ng Biyernes, 8:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon. Yan ho ang latest public service announcement at sa ating pagbabalik mga kabalen. Talakayin natin itong mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes, December 18, 2025. Huwag ho kayong aalis, magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang patalastas. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng nabanggit ni Kuyang Justin Dizon kanina, narito na po ang mga detalye ng mga headlines, mga malalaking balita. Ito mga kabalen. Unang-una, balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang inanunsyo ho ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways o DPWH yung rekomendasyon ng ICI at ng kanilang kagawaran na sampahan na ng kasong pandarambong at iba pa yung 87 individuals nasangkot umano dito ho sa maanumalyang flood control projects ng gobyerno.
the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Kabilang ho sa listahan si Representative Martin Romualdez na pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos at dating ako Bicol Party List Representative Zaldico na siya na hong kansilado na yung kanyang pasaporte. Kabilang pa ho sa mga pinakakasuhan ni Secretary Dizon o ng ICI rather ay ito hong si Sara Diskaya ng St. Timothy Construction Corporation, dating DPWH Secretary Manuel Bonuan, dating Senador Bong Revilla, Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, si Senator former Yusek Roberto Bernardo, former Yusek Maria Catalina Cabral, COA Commissioner Mario Lipana, Construction Workers Representative sina Edwin Gardiola, Uswang Ilonggo Rep James Ang Jr., Pusong Pinoy Representative Journey Niesay, Bulacan Rep Agustina Pancho, Cagayan Rep Joseph Lara, Surigao del Norte Representative Matugas, at Noel Rivera ng Tarlac. Ito ho mga kabalen, kabilang din sa mga pakakasuhan ng IC. Ito 23 individuals meron ng kaso sa korte. Meron pong mga empleyado ng DPWH, meron ding mula sa SunWest at iba pang mga kontraktor. Habang siyam naman yung arestado, kabilang na dyan si Gerald Pacanan, Jean Ryan Altea, Ruben Santos, Dominic Gregorio Serrano, Juliet Calvo, Dennis Abangon, Lerma Caico, Felizardo Casuno, Montresix Tamayo. At pinaghahanap naman po o at large si Zaldico. At ayon ho kay Secretary Dizon ay dahil nga nakansela na yung pasaporte nito hong kongresista ay inaasahan naman yung pagliit nga ng kanyang muldo at mabilis na pagkaka-aresto dahil inaasahan nga na haharapin o ihaharap siya sa korte para sa kanyang mga kaso. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matutunan magdesisyon na tama. Pakinggan ho natin yung ilang bahagi ng pahayag ni Secretary Vince Dizon kaugnay nitong mga opisyales na kanila hong nais sampahan ng kaso. Batay na rin sa rekomendasyon ng ICI. Lahat yan nasa ombudsman na. Through referrals, filings by the ICI and DPWH. Siyempre kasama na rin dyan yung BGC Boys, kasama ng iba pang mga empleyado ng DPWH at kasama din ng mga iba't iba pang contractors at meron pang ibang mga private individuals. 87, halos mag-iisang daan na yan. So, hindi kaunti yan, no? At hindi mga maliliit na pangalan yung mga refer ng ICI at ng DPWH. Pero sabi nga ng Pangulo at sabi na rin ng Ombudsman, kailangan pag magfa-file ng kaso sa korte, kailangan matibay ang kaso. At sa ngayon, yun ang ginagawa ng Ombudsman. No, kumakalap pa siya ng dagdag na ebidensya, katulong ng ICI, katulong ng DPWH, katulong ng DOJ, katulong ng NBI, para pag-file sa korte, siguraduhin malakas ang kaso. No? At umpisa pa lang ito. No? Umpisa pa lang ito. No? Marami pang mga i-refer sa mga susunod na linggo, susunod na buwan. So ulitin ko. At ngayon, meron ng 23 individuals, can you go back? Na meron ng kaso sa korte. No? Kasama na din dyan si Saldico, etc. No? May kulang dito. No? Anyway, so alam na naman natin sila. No? So, kasama si Sara Diskaya sa kaso sa Davao. No? Dalawa ang kaso ngayon na final sa Sandigan at sa RTC ng Digos. No? 16 sa, ayan, nag-e-edit siya. So, hindi, alam naman natin lahat yun. No? So, sa Oriental Mindoro, kasama si Zaldico.
at sila yung mga DPWH personnel. Sa Digos naman, kasama si Sara Diskaya at yung mga DPWH personnel na nandun. So, at ang sabi ng ombudsman nung nakaraang araw lang o kahapon, meron siya pang ifa-file na isa o dalawa pang kaso sa korte bago magpasko. No, yun ang sinabi niya. So abangan na lang natin yun. Okay. So ang punto natin dito is yung direktiba ng Pangulo na mananagot ang dapat managot. Nakikita na natin. Ito na itong makibalita, magyara, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Inyo pong narinig ang tinig ni Secretary Dizon kaugnay nitong development sa mga pinakakasuhan ng ICI na may kinalaman sa di umano sa maanumalyang flood control project ng DPWH. Inalakay din ho ng Secretary ito hong mga reforma na kanilang isusulong dyan ho sa kagawaran, kabilang na dyan yung mass hiring ng mga inhinyero at accountant. Balita magkatotoanan. Ayon ho kay Sec Vince, sila'y mag-aapila o aapila dito ho sa mga Gen Z na engineers and accountant dahil kailangan nila yung kanilang pagmamahal sa bayan at malasakit sa bayan at yung malinis na pagtatrabaho. Scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, magyara, matuto at magdesisyon, natama. Kaugnay din ho ng balitang yan, dahil alam naman ho natin, naging sentro ng usap-usapan, notorious, ito hong Bulacan 1st District Engineering Office na pinamunuan dati ni Engineer Henry Alcantara at Engineer Bryce Hernandez. Ito ho, meron ng mga bagong opisyales. Itong Bulacan 1st DEO, kilalanin ho natin sila dito sa ulat na ito. Inanunsyo ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang pagtatalaga ng dalawang bagong opisyal sa 1st District Engineering Office ng DPWH sa Bulacan. Sa isinagawang pulong sa DPWH District Engineering Office sa Lalawigan, formal na tinanggap ni Dizon sina Officer in Charge District Engineer Kenneth Fernando at OIC Assistant District Engineer Paul Lumabas. Ang dalawa ay parehong nagmula sa DPWH Central Office sa Port Area, Manila. Ayon kay Secretary Dizon, buong suporta ang ibibigay ng kagawaran sa mga bagong itinalagang opisyal, kasabay ng hamon at tugunan ng matagal ng suliranin ng pagbaha sa Bulacan. Aniya, inaasahan ng mga bagong leader bilang fresh blood na mangunguna sa paghahanap ng konkretong solusyon sa mga problemang matagal nang kinakaharap ng lalawigan, katuwang ang Technical Working Group ng ahensya. Binigyang diin din ng DPWH Chief na ang pangunahing kailangan ng mga residente ng Bulacan ay agarang solusyon sa mga paulit-ulit na problema, partikular na ang pagbaha na nararanasan umano ng mga mamamayan sa halos kalahati ng taon. Dagdag pa ni Dizon, simbolo ang bagong pamunuan ng 1st District na mga pagbabagong nais isulong ng pamahalaan at ng Pangulo sa loob ng DPWH. Tiniyak din niya na susuportahan ng buong ahensya ang bagong liderato upang maisakatuparan ng mga kinakailangang reforma. Si Fernando ay 10 taon na nagsisilbi sa DPWH at kabilang sa ikalawang batch ng Cadet Engineering Program ng ahensya. Samantala, si Lumabas ay nagmula naman sa Public-Private Partnership Service ng DPWH Central Office. Nagpaalala rin sa Secretary Dizon sa dalawang bagong opisyal na huwag sundin ang naging gawin ng mga dating namuno sa tanggapan. Aniya, mahalagang gawin ng tama ang mga hakbang at magpatupad ng pagbabago upang maiwasan ang mga pagkakamali ng nakaraan. Kasabay nito, inihayag din ng DPWH Secretary na magkakaroon ng malawakang reshuffle at paglalagay ng mga bagong opisyal sa mga kritikal na posisyon sa iba't ibang panig ng bansa bilang bahagi ng reforma sa kagawaran. Dito sa Central Luzon, nagbitiw na bilang Regional Director si Engineer Rosaler Tolentino ayon kay Dizon. Papalitan siya ni retired Army General Romel Telo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, magyara, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.
Bago tayo magtungo sa ibang balita, ito, batiin muna natin nakatutok sa ating programa si Letty Quixote. Isang magandang umaga. Good morning everyone. Ayon ho kay Letty Quixote, advance Merry Christmas po watching from Angeles City, Pampanga. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa ating programa. Kay Katamuya po, programa ini. Dakal pong salamat kay kayo. Ito ho mga kabalin, makibalita naman ho tayo dyan sa bayan ng San Simon, Pampanga dahil ininspeksyon ng Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office o DPWH UPMO. Ito hong San Miguel Bridge. Dito lamang Miyerkules, December 17. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kabilang ho sa mga isinagawa sinuri yung kasalukuyang progreso at lagay ng tulay. Ganun din yung pagsunod nito sa mga itinakdang pamantayan, lalo na ho yung plano at schedule o yung completion date. Ang target ho niyan ay sa July 2026. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon natama. Ito ho mga kabalin, ayon nga sa ating mga kababayan doon sa San Simon, yung mga tulay hindi natatapos at July 2026, pahirapan po yung pag-ikot, yung biyahe, napapagod sila dahil kailangan din lang umikot ng malayo. Di kaya naman magbangka para makatawid dito. Samantala, sa ibang balita naman ho mga kabalin, sumumpa na sa tungkulin itong mga bagong recruit ng Police Regional Office 3 o PRO3. News stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling. Formal na pong nanumpa ang 870 newly appointed patrolmen at patrolwomen bilang mga kasapi ng Police Regional Office 3 sa Camp Oliva, City of San Fernando, Pampanga, Miyerkules, December 17. Skip the scrolling stream at every 36 Mula ho sa humigit kumulang 3,000 aplikante, 870 ang napili matapos ang ang mahigpit na selection process. Ayon ho kay Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., pinili ang mga bagong talagang kasapi sa kanilang potensyal, tibay at mabuting karakter na mahalaga sa serbisyo publiko. Dagdag pa ho ni Peñones, inaasahang magpapamalas ang mga bagong patrolman at patrolwoman ng buong dedikasyon, disiplina at sakripisyo sa pagtupad ng kanilang tungkulin upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan dito po sa Central Luzon. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Yan ho, pagbati ho sa mga lahat ng bagong uniform personnel ng Police Regional Office 3, lalo na kay Patrolwoman Sen Fernandez, dati ho nating intern dito sa CLTV 36 News. At congratulations of course, at sana'y maging mabuting ehemplo kayo, kayong mga bagong pulis dito ho sa ating bayan, ika nga. Ito, batiin muna natin, nakatutok sa ating programa si Edgar Soriano Veray. Good morning, Pampanga, sabi niya. Isang magandang umaga, Kuyang Edgar Soriano Veray. Maraming salamat sa panonood. Ito ho mga kabalin, bilang paghahanda naman sa holiday season ay
heightened alert status na po yung Bureau of Fire Protection, ano. And panoorin natin ano ba yung mga paalala ng ating Fire Bureau sa ating mga kababayan upang mapanatiling ligtas. Ito pong paggunita natin ng Pasko at Bagong Taon. Bago yan, babatiin din ni Kuyang Edgar yung buong Central Luzon. Ayan, good morning Central Luzon. Sabi ni Kuyang Edgar Veray. Maraming salamat. Narito po ang paalala ng Bureau of Fire Protection kaugnay nitong pagsasagawa nga nila ng heightened alert status hanggang January 2 para humatiyak yung kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Blue alert ang buong hanay ng Bureau of Fire Protection o BFP simula Lunes, December 15 at itataas ito sa full or red alert mula December 23, 2025 to January 2, 2026. Paliwanag ng ahensya, ang Blue Alert ay nangangailangan ng 50% attendance ng mga tauhan at paghahanda sa mga posibleng insidente alinsunod sa Incident Management System. Habang ang Red Alert ay nangangailangan ng 100% attendance upang agad na makaresponde sa anumang sakuna o emergency. Sa ilalim ng Red Alert, kailangang manatili ang mga tauhan sa kani-kanilang tanggapan o istasyon para sa 24-hour monitoring. Suspendido rin ang lahat ng leave applications maliban sa sick leave. Bilang bahagi ng Oplan Paalala Iwas Paputok, magde-deploy ang BFP ng humigit kumulang 32,000 tauhan sa lahat ng regional, provincial, district, city at municipal station sa buong bansa. Layunin nitong paigtingin ang kamalayan ng publiko sa fire safety ngayong holiday season. Sa ilalim ng Oplan Paalala, magkakaroon ng strategic deployment ng fire trucks at ambulansya, magsasagawa ng information campaign at pinalakas na fire safety inspection sa mga paputok, electrical decorations, manufacturing, processing at distribution facilities, mga high-risk establishment at transportation hubs. At mayroon ding magbabantay sa mga itinalagang lugar para sa community fireworks display. Bukod dito, aktibo rin ang BFP public information sa social media gamit ang Reels, audiovisual presentations at posters. Samantala, hinikayat ng BFP ang publiko na suriing mabuti ang mga dekorasyon sa bahay, magtalaga ng responsableng tao sa gawaing bahay, at sundin ang lahat ng batas kaugnay sa paggamit ng paputok at pyrotechnics. Sa ganitong paraan daw, mapapanatiling ligtas ang bawat pamilya at komunidad ngayong holiday season. Kasama si Jody Mercado, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Giza neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Giza neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Samantala sa ibahong balita, pinangunahan ng City Public Employment Services Office o CPESO ng San Fernando, Pampanga, katuwang ho yung Department of Migrant Workers, itong reintegration program upang tulungan yung mga OFW at ang kanilang pamilya. Layunin ho nito na ihanda yung mga OFW sa sustainable livelihood at local employment kasabay ng talakayan hinggil po sa anti-illegal recruitment at trafficking in persons bilang proteksyon sa karapatan ng migrant workers. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Giza neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Giza neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, speaking of itong OFW, dahil nagbigay nga ng talakayan itong ating CPESO ng San Fernando para ho maiwasan ng ating mga kababayan yung illegal recruitment na siya naman hong nambibiktima sa marami sa ating mga kababayan. At isa ho dyan, itong alam natin, karehiyon natin mula Nueva Ecija, si Mary Jane Veloso na
Eto, meron na hong isinusulong na sa Kamara na bigyan siya ng clemency. Isinumite na ho sa Kamara yung resolution na humihiling ho ng clemency o yung pagpapagaan ng sistensya sa OFW na si Mary Jane Veloso. Higit isang dekada na ho siyang nakakulong dahil sa kasong may kaugnayan sa illegal na droga. Kung matatandaan ho ninyo, ay nakulong nga itong si Veloso dyan sa may Indonesia matapos pong madiskubre sa kanyang bagahe itong droga. 'Di ba? Ipinagbabawal na substance. In fact, nailagay siya sa death row eh. At kung hindi lamang dahil doon sa pakikipag-usap noon ni dating Pangulo, sumalangit nawa, President Noynoy Aquino, dyan ho sa pamunuan ng Indonesia, ay baka hindi nailigtas itong ating kalunos-lunos na kababayan. Isipin ho ninyo, nakipagsapalaran lamang, 'di ba? Inalok ng trabaho sa ibang bansa. Akala niya, lehitimo kasi kakilala doon sa isang lugar, di ba? Nagpadala, sabi, pakibigay ito dito sa ganito, papadala. So ito ho, paalala sa mga kababayan nating bumabiyahe, OFW man o turista, tuwing merong mga pasabay, di ba, usong-uso yan, wag na wag ho kayong magbibit-bit ng kahit anong gamit sa airport nang hindi ninyo binubuksan kahit pa kaibigan, kakilala, kamag-anak ninyo yung nagpadala. Kasi malay ninyo, yung kamag-anak ninyo o yung kakilala ninyo pinakiusapan lang din na magpadala, di ba? So marami na yan at hindi nyo na mababantayan. So ito po'y protection lamang din ng ating mga kababayan, Kaya nabanggit ko lamang, pero ito update nga, inihain po ang resolusyon ng Gabriela Party List Representative Sara Ilago bilang hakbang para wakasan ang matagal ng pagdurusa ng isang kinikilalang biktima ng human trafficking. Binigyang din po sa panukala ang makataong konsiderasyon at obligasyon ng Estado na protektahan ang mga Filipino migrant workers na nalalagay ho sa panganib sa ibang bansa. At ayon ho kay Ilago, ang patuloy na pagkakakulong kay Veloso ay nagpapalalim lamang sa kawalan ng hustisyang dinanas niya sa loob ho ng maraming taon. Ayon pa kay Ilago, may kapangyarihan ng Pangulo alinsunod na rin sa saligang batas na magbigay ng clemency nang hindi nilalabag ang umiiral na kasunduan ng Pilipinas at Indonesia hinggil sa paglipat ng mga bilanggo. At nasa kustodiya na ho ng Pilipinas itong ating kababayang si Mary Jane Veloso matapos ho itong 15 years o 15 taong pagkakakulong sa Indonesia. Siya po ay kasalukuyang nakapiit sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong habang hinihintay po yung desisyon ng executive branch ng ating gobyerno. Ito mga kabalan, bago ako magpaalam, basahin ko lang yung mga komento ng ating kaibigan na tutok sa ating programa, si Kuyang Edgar Viray. Sabi niya, kasama natin sa talakayan natin, bagong pulis para sa bagong Pilipinas, maging patas sana lahat. Huwag tularan mga bias na pulis. Dapat kayong maglinis sa dumuduming image ng pulis siya ngayon. Ibalik niyo ang tiwala ng mamamayan sa kapulisan. Salute sa inyo, PNP. Sabi yan ni Kuyang Edgar Soriano Viray, and I couldn't agree more. I second the motion. Mabuhay ho itong mga bagong pulis na magsusulong ng pagbabago dyan sa institusyon. At 26 News Stream, kasama si Justine, di sa neto makibalitang May komento rin si Kuyang Edgar dito sa storya ni Mary Jane Veloso. Biktima yan ng mga sindikato ng droga. Kawawa naman, sana mabigyan ng clemency. Yan ho ang isinusulong ng Gabriela Party List. At sabi ni Kuyang Edgar, kawawa, 15 years ang nawala sa buhay niya. Dapat tulungang magbagong buhay. Tama. Reintegration din, di ba? Oo. Sige ho mga kabalan, kahit na papasarap yung kuntuhan namin ni Kuyang Edgar, 10:57 na, kailangan na magpaalam ni Justin Dizon. Para ho sa mas maraming balita, i-follow lamang itong page ng CLTV 36 News at mamaya po samahan si JM De Jesus sa Pasada Balita at CLTV 36 News. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, Justin Dizon po. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. At magdesisyon, tama magdesisyon ng tama
Skip the scrolling stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Matyaga matutuan